Guys, yung ball paint okay na siya. Habit na lang yung mga stickers niya, lahat ng mga kabit na sticker. Bala nga niwawasin niya, tapos tawag dito polishing pa yan. Maganda yung kalalabasan niya pag-alabas. Tingnan nyo yung ano yung gawa ng tawag dito yung dagat sa yung ngayon. Tingnan nyo guys yung mga ginawa ko. Hindi guys, sa likod yan. Yung bumper sa likod, palit yan. Assembly na yan. Pero yung mga yung taillight nya puro yung dati pa yan. Yan guys, diba? Ganda na siya malikabok lang siya. Kaya na dito sandstorm na naman dito Saudi. Sandstorm na naman sa Saudi. Okay guys, okay muna tayo para magalak muna sa iwasin muna siya, tapos ipapalos ko siya. Okay guys, next video guys, ingat kayo lagi.